Hi guys! Good morning! Ngayon ay alis kami papuntang Tambulig, Zamboanga del Sur po. Bale yung birthplace ko po. Kasi may i-attend kami na solemn na celebration po ng aming simbahan. Wala kasi kaming simbahan to sa Iligan City. So ayun po. Alis kami alas 10 na ng umaga. Supposed to be maaga kami ng alis ngayon. Kaso may inasikaso kami. Magmamadali na talaga kami. So ayan po. Ang kasama ko lang po is si Kuya Wawang at saka si Mama. Kasi mag-commute lang kami, si Nico is maiwan kay Ate Mimi. Hindi na sila makasama kaya nagmamadali na ba. So ayun po, aalis na kami. Ayan na si Mama oh. Bili na mo si Nico. 5 hours po yung biyahe doon. Ate Mimi, rakanik ha! Ay. Doon sa rayo ni Len. Sila na yung malikan. Bye-bye, Ma! Uy! Muli rin mo di. Kuan. Pilang itlog? 30 ma'am. 30? Salamat ma'am. Tubig ma'am. Turon, banana, patatas, biscuit. Unsa na nga? Patatas. Pila na siya? 20 ma'am. Gani lang isa. Ma'am, thank you ma'am. Oh. Pilang bingka? 20. Grabe ko. Vlog ako. Hi, Kuya. Pilang ng bingka? 20. Ang isa? Oh. Kanya lang ako sa kaputos. Kat lang ha. Andito na kami sa Muka, sasakay tayo ng barge papuntang Usamis. Nakabili ako ng bingka kanina. Ito yung pinakasikat na kakanin ng mga Bisaya, bingka. Isuga na ang wawang ah. Agora. Kailan pliti? Tapi lang serve. Kakain muna kami ng mansa. Dito kami sa Agora Terminal. Tapos nag-order lang ako ng nilagang baka at saka salad na talong.
mahong anso kay tungod sa kilig sa purol makaihi ko bisan pag maagian lang ko sa inyong pananaw grabe na akong kulba bation akong panugnaw wow unsa ning hapit na ko maamaw bisag asa ko mo adto na akas ako pananaw di malikayan usahay mo kalit ug ngisi kay mahinumduman ta ka bisag ako busy. Andito na kami sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Welcome home. Welcome home. Birthplace ko ba? Ayo. Maing udto. Hi guys, andito na kami sa Tambulig. Mamaya ay magsisimula na po kami sa celebration namin po. Ito po ay tinatawag na Fest of Unleavened Bread po. Yan po. Bali, 1 week kami na hindi pwedeng kakain ng mga pagkain na may libadura yung pampalaki po. Like bread, na bawal kami pagkakain yan. So, mamaya, magsisimula na po kami. Ito po ay very solemn na celebration po. Yan po. Alas 5 na ng hapon. There's a bright day coming, a bright day coming. There's a bright day coming by and by. But its brightness shall only come to them that love Yeshua. Are you ready for the day to come? Are you ready? Are you ready? Are you ready for the judgment day? Are you ready? Are you ready for the judgment day? Ayan po, kakatapos lang po namin magsimba. Ito pong Fest of Unleavened Bread po is considered po as High Shabbat po namin dito. Kami po ay taon-taon po kami nag-celebrate ng Fest of Unleavened Bread po. And yan po, alas 9 na po ng gabi. Tapos full moon, ang ganda ng buwan ngayon. So hindi ko na po napakita sa inyo ang kanina kasi nag-prepare na agad kami para magsimba. Tapos bukas, ipapakita ko sa inyo yung place namin dito kung saan ako lumaki. Itong lugar na ito is very abundant of water po. Tapos sobrang lamig ng water. Kasi nga lang, marami nang pinagbago. Ang dami na pong pinagbago ng lugar na ito. Tapos, itong barangay na ito mostly is relatives po ng mama ko, mga Mundido. Hello sa mga Mundido family. Ayan po, Kalolo, Tambulig, Zamboanga del Sur. Mostly is mga Mundido po. So, ayan po. See you on my next vlog na lang po. Ito muna sa ngayon. Bye muna sa ngayon. Ang ganda ng buwan. Hello po. Ngayon ay andito ako sa Josefina, sa Zamboanga del Sur. Bali galing kami sa Tambulig. Dumaan na lang kami dito kasi ano ba tawag nito? Maki-attend kami sa libing ng tatay ko. Bali tsuhin ni mama, kapatid po ng lolo ko po. So last video kasi ngayon. So tutulong kami sa labas mamaya sa pag-prepare ng mga lulutuin. Hi, te. Main taon ko'y tulong. Si Tatay Ramon. Hello po. Kakagising ko lang. Hindi na ako nakapag kagabi kay kaburot pang mata
late na ko natulog gabi munang bulot kig mata kay maglubong na miunya sa kong tatay. Balik hapon nag-assist rami sa pagpanghiwa sa mga lamas din si o mga karne din si mama na nag-assist sa pagluto. Kaya wala may kuan kusinera. Si Wangwang ko higda lang. Wangwang! Tapos, pagkatapos ng libing mamaya, diretso na kami uuwi sa Iligan City kay taghan na kay tagtinding nga buhatonon. Nga bang, hindi ko na magkupost o mahubas itong mana. Pauwi na kami guys. Andito na kami sa Pantalan ng Usami. Sumakay lang kami ng bus. Galing Tambulig. Galing Josefina. Josefina to Mulabi. Mulabi to Usamis. Oh lola, ako na nawa kata jinjin ang duulon. Ha? Ano na usa man imong nang bulingot naman kay kadong. Hoy! Ha? Hilak di ay. Nakabulingot og nang sa mong dudong. Gapaligo ta ka ti Mimi. Wala na ko naligo. Kakarating ko lang 7:32 na po ng gabi. Kabuhi ko sa biyahe ay. Traffic kaayo. Sila nga makikikuha pa sa motor kay wala na may jeep rong yung arong orasa. Dali ko uli kay magluto ko og maso. Babay mo na sa ngayon. Naulo ko ng vlog ko diri sa gawas. Bye bye.